OFWs! Ayan, for today's video is gagawa po tayo ng tinapay para sa Ramadan. Ayan, mag-aambak na po ang inyong ilongga para sa Ramadan, para may makain ang ating mga amo. Ayan, so may sliced bread ako, breadcrumbs, tsaka itlog. Tapos yung tasa na to guys, panghulma natin, gawin natin kagaya nun, na ibilog natin siya. So, papakita ko sa inyo guys kung paano siya gagawin. So, ayan. Ganyan muna natin siya. Yung purpose niyan guys, para magnipis yung, magnipis yung tinapay, tsaka lumapad siya nang magkasya po yung panghulma natin dyan na bowl. Ayan po yung bowl na nakataob dyan. Ayan. Yan po yung gagamitin nating panghulma dyan mamaya. Pagkatapos na natin yan, panipisin. Ayan, nagbubulol na ako. Bulol pa more. Ayan. Okay guys, ayan na siya. Hulma na natin. Ayan. Diba? Ayan. Ganyan lang. Diba ang bilis lang guys? Tanggalin lang natin yung brown. Ayan. So, kung paano natin siya ginawa ng una, yun pa din yung paggawa natin hanggang sa matapos natin gawin lahat ng tinapay. Ayan, ganyan lang siya. Pwede din nyo din ito guys mapagkitaan sa Pinas. Kung gusto niyo po magnegosyo, pwede din po ito. Kasi, di ba gagawin natin siyang bilog? Yung dalawang bilog na yan, pagdikitin natin mamaya. At ang ilalagay natin pandikit is itlog. Tapos, ilalagay natin siya ulit sa itlog. Pag nadikit na natin yung dalawa, ilagay na natin ulit sa itlog. Tapos, ililipat natin siya sa breadcrumbs. Pag nalipat na natin siya sa breadcrumbs, ilagay na natin siya sa malinis na lagayan. Tapos, ilagay muna natin sa freezer. Tapos, pag tumigas na siya guys, pwede na siyang prituhin or ilagay sa air fryer. Ayan, kung ayaw mo mamantika, pwede siya sa air fryer. 10 minutes siya dapat sa air fryer and 160 degrees Celsius lang dapat siya. Tapos, pag luto mo na siya guys, di ba lulubo yan siya? Ayan, pag lumubo yan siya, hihiwain mo yan siya guys sa gitna pag lumamig na or kahit mainit na, pero be careful lang guys kay baka mapasok tayo ha. Pagkatapos na mong nahiwa yun guys, lalagyan mo siya ng mayonnaise, tapos yung cheese, and then lagyan mo siya ng lettuce. Yun lang guys ang ilalagay natin dun sa loob. Gustong gusto yan ng mga amo dito, lalo na pag nagpa-fasting sila. Kaya tuwing Ramadan talaga hindi pwedeng wala yan. Hinahanap-hanap talaga nila guys. Ayan, mabilis lang siyang gawin. Easy lang. Kaya gustong gusto kong gumawa nito eh. Kasi, parang naglalaro lang ako. So, kung gusto nyo guys magnegosyo, ito, promise, papatok ito doon sa Pinas. Kasi nung nagbakasyon ako guys, nagtry ako nito, ang nagustuhan ng mga bata doon. Kasi halos nang gagamitin mo dito, nandoon din sa Pinas eh. May tinapay doon, sliced bread, may itlog, may breadcrumbs, may mayonnaise, may sliced cheese, tapos may lettuce. Oh, nandun na lahat. So, pwede mo siyang inegosyo.
Ayan. So, nasa sa inyo na yun guys, kung kung gusto nyong itry. Ayan. Pwede din na tuwing may party sa inyo or may bisita, pwede nyo din i-prepare yan sa inyong mga bisita. Alam mo yun? Parang first time nila matitikman yung ganyang luto or ganyang gawa. Di ba? Kasi sa pagkakaalam ko, wala talagang gumagawa niyan sa Pinas, guys. Dito lang talaga sa Middle East. Lalo na kung kung air fryer niya. Mas masarap pag air fryer, guys, kasi walang mantika. Pwede ito sa sa mga nagda-diet. Ayan. Kasi minsan, yung amo ko pag nagda-diet yan siya, ito lang guys, kinakain niya. Air fryer lang yan. Ayaw niya ng mga prito-prito. And so yun na nga guys, balik na tayo dito. Natapos ko na siyang ihulma lahat. So, ayan, pinaris-paris ko na siya. Titingnan ko kung may magsusolo ba dyan. Kasi kung may solo dyan, kailangan natin gumawa ulit ng isa. Ayan, so nagbati na pala ako ng itlog na gagawin natin pandikit at panligo dyan sa kanya mamaya. Pandikit tsaka panligo. So, ang gagawin natin muna guys is ilalagay muna natin siya dyan sa gilid. Ayan guys, yan yung purpose kung bakit sa gilid lang siya nilalagyan ng pandikit or itlog. Ayan, so idikit na natin siya, ganyan lang. Tapos pisil-pisilin natin sa gilid banda sa kung saan tayo naglagay ng itlog. Ayan, para dumikit siya. Tapos ilagay natin siya sa malinis na lagayan. Ayan. So kung ano ang ginawa ko nung una, yun pa din ang gagawin natin hanggang sa matapos po lahat yan. Para, yan po yung yung second steps natin. So, makikita nyo mamaya kung ano yung third. Kung saan natin siya ililigo. Doon na po maliligo yung tinapay sa itlog. Diba? Maliligo yung tinapay sa itlog. My goodness. Tapos, dadamitan natin siya ng ng breadcrumbs. Diba? Akala nyo tao lang naliligo. Pati tinapay guys, naliligo sa itlog. Ayan. Tsaka guys, ang lasa nito guys, masarap. Talaga malinamnam. Promise, itry nyo guys. Ayan. Tsaka yung mayonnaise pala na nilalagay ko dito, pag naluto na, yung light lang. Kaya pwede talaga ito sa sa mga nagda-diet. Kaya kung ikaw ay nagda-diet, guys, pwede mo na itong simulan. Malay mo, diba? Malay natin. Ayan, ganyan lang siya, guys. Hanggang sa matapos yan. Ayan, so natapos na natin. Gagawin na natin ang third steps. Ayan na nga ang sinasabi ko. Niligo ko na siya guys. Niligo ko na siya sa breadcrumbs. O diba? Saan ka pa? Ganyan lang guys. Hanggang sa matapos paulit-ulit lang din. Ayan. Ayan, ganyan na. Okay, sana guys, ito ay makatulong din sa inyo, no? Sa mga nagbabalak dyan maggawa nito or mag-try pang negosyo sa Pinas. Ayan, sana po makatulong po ito sa inyong lahat. Ayan. Ganyan lang. Diba? Super easy lang guys.
Ayan, so pinulang tayo sa itlog. Kailangan na natin batiin ang dalawa. So, bali 5 itlog po yung nagamit ko. Tsaka guys, yung may natira palang itlog dyan na binati. Yun yung pinang-almusal ko na. Kinabukasan, ayan. Kasi sayang naman. Tatapon din naman siya madumi. So, pinang-almusal ko na guys. Ayan, so natapos na nga natin. At ito na po yung ating finished product. Ayan, finished product. O, diba guys? Saan ka pa? O, diba? Ano kayo ngayon? So, ilagay na natin siya sa freezer. At kinabukasan, tatanggalin na natin siya. Ililipat na natin siya sa plastic. At ibalik natin ulit sa freezer. Para kung sino man ang gustong kumain, ay magprito na lang or magprito or maglagay na lang ng air fryer. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye!